Tuset. Ay, daddy. Ikaw nga? Ikaw? Dali ka kay Bob? A break? Tayo yung tulad ni Puko. Dali. Tayo. Oo nga, kay Bob na quick. Ang ganda yan. Bakit kay Bob pa quick? Pupunta rin na. Ligo. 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 Ikaw nga? Ikaw nga? Ay, talo ng daddy. Ang puwet, ang puwet. Yun, nasayaw, nasayaw. Ang galing. Tutoy shit, wag yan. Malaki yan.